Hello guys! Kumusta? Ang project natin ngayon ay kung paano gumawa ng 3D origami heart, kagaya ng inyong nakikita. Kailangan po natin ng A4 size na papel at hatiin po natin ito sa 32 equal parts. Para sa project na ito ay kailangan po natin ng 52 red origami modules.